sa lahat ng nandito sa Baybayon site at mga team bahay na mga katribo. Garnering a total average score of 96.2. Our Bikini Babe 2023 for Baybayon Festival is Sino kaya? Sino kaya ang Sunta ang magko-concert bukas ng gabi? 11 yun, oh. Uday 8. Huwag na nating bitinin pa, ladies and gentlemen. It's Babe number 9, Jasmine Smith. Sabi na itong na ito yun. Ay, dito lang po muna tayo. Stop po Meron kayo. pa. Na-traffic ang person. Madam, Festival 2023 goes to candidate number. Candidate number, it's you! Sa agang ang Sunta and sa Tigaon, Itchy Worms. April 20 po. Yan, Itchy Worms. Itchy Worms. Ano bang Tagalog ng Itchy? Bicol, aram ko be. Ano? Unglo. Akala ko yung kapitbahay Alipay. namin eh. Alipay. Ano Ay, di ko alam, innocent answer yun, sorry. Ano ba yan? Ano ba yan? Ano ba yan? Basta pag-announce na kita, yun na. Okay! Ito na. Alay. Our Bikini Hong 2023 winner goes to candidate number, garnering an average score of 96.2%. It's you! Hindi sayang ang pagod mo! Candidate number! Sino? It's you! Number 6. Congratulations to our winners for Bikini Hunks and Babes 2023. Sa muli, maraming salamat sa aming mga sponsors, Yes! sa lahat ng nandito, sa lahat ng mga katribo. Yan. Inaanayaan po namin Thank you. kayo bukas ng gabi para po naman panoorin ng concert ng Agsunta dito pa rin yan sa Baybayon site. Kami po ay Yes. magpapaalam. Ako po si Kuya El. And it's me, your bungangerang kapitbahay, Ate Loca. And let me just reiterate the winners for the Bikini Hunks. We have the third place for candidate number 7. Second place is candidate number 4. And our Bikini Hunk Baybayon Festival 2023 goes to candidate number 6. And also, our winner for Bikini Babes, third place, Babe number 1, Terry Rose Bisaya. Second place, Babe number 10, Ivy Dayan de Vera. And Babe number 9, our Bikini Babe, Jasmine Smith. Maraming salamat. And as I always say, let's bring back the glory to God and let's love one another. Peace out, guys. Thank you so much. Kita-kita tayo bukas. Same place, same time. Thanks. Kung isa'y man po ang nawaraaning antipara, pakikuan na lang po dito sa organizing committee. Mabalos. Dahil niya matanggap. Doon.
naman. Palamig para sa taong umibig. Ayan, yung kitang sa nato. Kaway-kawayo, mga chismong sumbang. Ayan, sa Jesuang. No. Toy, kasabihan mo to eh. Dali na. Yun na, pagkakayayo. Tuti oh. Project! Dahil nakamulag. Kasabihan mo. Dali Toy. Punta mayo mo. Dali na Toy. Silit na lang. Punta mo. Dahil nga. Sopay kaya mas pa. Ikaw may karakter. Punta man kayo yung garawan ating salit mo. Si Rona. Dali na Toy. Kamerahan mo kayo ano. Nakasarap na. Huwag naman yung garawan o. Kudo. Ano? Dali na. Balik sa litang karo. Basta nakulak na radar. Ay pagkaorag. Magranay. 3. Ika na, hindi ka bagay. Mamay, pantawa. Ay, manakaw, tayo maniyaw. Gaya na tayo. Dahiling kang katuyo. Sa magunta ka tayo. Ano? Ano na ako ba ng camera? Goy. Hello kuya, Paayahay TV. Ayun. Hello. Ay, tara, uri karib. Saga mauli ito. Saga. Saga talaga. Iyo. Madayo. Alat baday lang. Tagal lang. Hello, Paayahay TV. Kaway-kaway. Taga digdiman ka mo? Ay, di po. Ay. Kaway-kaway, Paayahay TV. Paayahay TV. Kamaligal ba yung karayoon? Ha? Kaputan mo muna. Paayahay TV. Paayahay TV. Hi TV, welcome to Antina. Paayahay. Sige na kuya, tama na maaili ang kagayon ako dyan. Huwag ka na magpabiling si Karilio ha. Kasi. Nga po. Kaya naman. Huwag ka na magpabiling. Sinong no. Mga tagkakagmana ba? Sinong no.